na ako i-test drive nga latest nga Sniper 150. So this is the 2020 year model and ang ako mga idol is 2016. So tara, let's go. Disgrasya pre. Fights? Dito ta? Dito ta? Dito okay. Shortcut or dito lang tayo. Dito lang tayo. Tara. What is up mga idol? Welcome to my channel, Charles Motovlog. So naako ron sa may Shell mga idol no. And naako i-test drive nga latest nga Sniper 150. So nagkasabot mi sa akong igagaw nga mag-swap mi og Sniper since wala pa ko ka-drive aning bagong Sniper no. So ato po di siyang i-review mga idol dito na lang sa babaw kay medyo busy pa kayo. So tara, let's go mga idol. Mag-swap lang mi. Akong i-review ang bagong Sniper. So this is the 2020 year model and ang ako mga idol is 2016. So tara, let's go. Wala na lagi siya ko ano? Bakante nga kuan ba? So first na ko nga naman rikdan mga idol is wala na siya allowance inig throttle nimo. No? So automatic na siya, unlike sa ako is na pa siya gamay nga kuan dili na ako nasinsuan ako sige, thank you. Una ko dali na ta. Let's go sa kuan niya So ako rang gipasunod ang ako ang igagaw mga idol no. Ninduta ninduta. Grabe. Ninduta sa bag-o no. First impression ako niya mga idol no. Humo kay siya og clutch compare sa ako and di kay siya lang o clutch mga idol compare sa ako ang Sniper nga 2016 and digital na sad no, so di compare sa katong ko ang iyang speedometer, so digital na siya mga idol and wag yun siya bakante mga idol, inig throttle nimo. So mo din ni ang 2020 nga year model sa Sniper. Hinduta siguro mga idol no, mura ko nagbaguhan kay taod-taod naman sad gud to ang ako ang Sniper nga gidala no. 4 years kape na to siya, mas nindot gyud ang stock mga idol and compare sa iyang Manabela mas nindot sad siya, smooth kay siya dadon mga idol. Lumia ani murag nasuya ko ani mga idol na wa gabae. Ay nako, murag na luma na tong Sniper ha. Tanaw na to ang iyahang gikusgon mga idol. Ninduta mura siya uguan. My God. Suspension wise mga idol na improve na siya. Murag wa na ko ka-feel og lagutok mga idol kay sa katong previous mangud nga mga Sniper mga idol. First good niya nga issue is ang lagutok sa iyang front niya nga shock. So sa pagkakaroon mga idol no, wala ko ka-feel
Siguro na-acquire mo gani niya mga idol last December 2020. So mahog na siya og latest nga sniper. Lutoy. Oh my god. Hala. Ginagawa mo. Ah, grabe ha. Wag babae. Nice. That's my sniper, baby. Mas nindot na po siya og speedometer mga idol no, kay digital na siya. Ni-improve ang kuan sniper na latest. So kasagaran mga nausab mga idol no sa old nga sniper compare din is nagibutangan na siya og hazard mga idol. Iyahag yung stock nga hazard kay ang katong kung 2016 nga year model mga idol is wala pa siya hazard. Although wala pa siya fast light, pass light, but okay na ni siya mga idol, at least na siya hazard compare sa katong sa ako ang model mga idol is wala gyud, basic lang gyud siya, signal light, horn, and mas taas na siya og height mga idol compare sa ako. Di ko sure mga idol kung ila ba ni gipatasan or namubo lang gyud ang ako ang shock no, kay taod-taod naman sad guni ang ako ang model compare ani nga bago pa. Smooth kayo siya o cornering mga idol. Dali ara mo sunod eh. Grabe lamia drive-on. Salamat dahil ni Mugaw no. Muna siya ang akong igagaw, si Philip. So nisugot ra siya mga idol nga makig-swap for this vlog. At least ma-review na ko ang bago nga 2020 nga sniper mga idol no. Thank you Lep. Thank you Gaw sa paghula, sa pag swap nimo sa imuhang sniper. Oh, kalamnek. Hina siya engine brake. Lumiyan yung motoray. Disgrasya pre. Ay wala dahil. Wala ko naunsa. Joke ra dahil ito nila. Wag babae. Picture mo! Picture!
So ang isgutan lang mga idol no sa iyahang lawas mismo. So ang iyang headlight mo first niyo nga makitaan nga nausab. There is light na siya forma compare sa 2016 nga year model. And then ang sa iyang ligid sad mga idol is 9080 na ang sukod. Ang sa original is I think 8070. Mas gamay siya mga idol compare sa karaan nga model. And then in terms of sa side niya mga idol murag wala na may nausab kaayo. And then gawas lang siguro ani mga idol no ang iyahang speedometer. Ang iyahang side mirror is same lang gihapon compare sa old. Tambucho is same lang gihapon compare sa karaan gihapon. So wala ra kay nalahi mga idol. Same ra ba gihapon og ligid no? 120 no? So sa likod sa rear niya nga ligid mga idol is same lang compare sa old nga Sniper. So actually mga idol no, same ratanan murag sa speedometer lang sila nagkalahi. Kay sa una wala ni siya hazard kadto ang bag-o karon is nanay hazard. So mas nindot magud ang stock mga idol no nga mga button. Kay humok siya gamiton. So mo lang na kayo ang naka-difference nila sa 2020 nga year model o sa 2016 nga year model. So thank you Day, thank you ma sa pagpahulam nimo sa kuan sa imuhang kuan. Dito na. Ato taunahan. So that's it mga idol no. Same ra ang ilahang kuan mga specs. Siguro sa front lang nga tire is dako na siya gamay. And mas nindot siya tanawon gabi hoy. And mas nindot siya i-maneuver mga idol kay humok ra siya. And ang iyang clutch is humok ra sad compare sa ako nga gahi. Anyway, so diri lang ako tapuson mga idol no ang ako ang ay sama kadali ma. Picture ra gud ko ma. Sorry. Tara. Okay. Lo, nigamay da. Okay mga idol, so humanan ta og review sa ato ang Sniper 2016 ug sa Sniper nga 2020. So gamay ra kayo sa diferensya mga idol no. So nara ninyo mga idol kung asa inyo hang ganahan dadon. But sa atong 2020 mga idol is smooth lang yun siya kayo mga idol. Siguro bago pang model or bago pa niya na-acquire. So muna nindot pa siya kayo padaganon mga idol. Ang kanin mong aqua mga idol is medyo bunog na gamay. Kay mo gini ang ako ang pang daily o pang rides. Naara na ninyo mga idol kung asa inyo hang ganahan nga kuhaon. So diri na lang ako tapuson mga idol kay medyo nag-vlog na diri napita. Diri na lang ako tapuson mga idol no ang ako ang vlog for today. So wala pa rin ka-subscribe sa ako ang channel mga idol no, make sure nga naka-subscribe na mo sa akong YouTube channel. And make sure mga idol nga na-click ninyo ang notification bell para updated mo sa ako ang latest nga video. So once again, diri na lang ako tapuson mga idol no. Once again, this is Charles Motovlog. Bye bye.